Makantana po, makantana. Manyag ka ba? Atin lang magpa-shoutout, Kontonet. Pagbakal ba? Atin lang magpa-shoutout. Oh, shoutout po kang Jason, Dakaymat. Punta kang Boss Jason. Ba? Okay, hindi na boss, no? Magpa-shoutout. Kang Boss Jason, Dakaymat. Boss, makantana. Manyaman lang ba? Yan ka, ito. Manyaman lang? Ah. Abeta na muna ito. Engineer, good morning. Good morning po. Malak. Good morning. Mamalagya pong kahi. Nanlangas kanina ng engineer. Laya sa palya, boss. Tsaka kay. Malunggi. Magulay kaya po ng engineer, oh. Yun, no? Panina kasing kaya. Panina ng karne. Panina ng karni, makasawa yung karni. Itong til-til may antamburo, no? Hindi nyo rito eh. Nung itarang tumador ang pangmayasi, di lang kaya doon. Chaser. Kaya, pamulutan. Ali, mga magluwala asin. Ah, Then, sari aman tanong, baka kan. Ren babay, pare-parehas lang. Patsira lang pera, malungkot lang. Ay, malinjula. Malinyula, dakala palad naman masakit niya. ko buntok ka na kanta ba? Paniyang masakit buntok kanta na ba? Wow. Ayo. Malinyong. Dakala palad naman, pero patsira din naman pera, magilas lo. Na? Pagluto da ka pang ulam. Ay, hanggang nga pasang Manyaman. kape, gawarang kape. Na. Bubungal ni nasita engineer. Talakad mo yung poste. Wah. O yan na, nakabisang painawa man forman niya. Na. Ako ulit blapon? Pero na rin taong mo ngayon ni Foreman? Walo tanan eh. Pangwalo si tatay. Bakarakal na niya. Dati may kupisaya pilan. Makamotor kami, 5. Lima? Okay. Merakal na ko, merakal na. Pamatakan niya to. Kaporma ng engineer yan na kaporma. Na ito secretary ng barangay. Alway timan eh. Na. Biro, no? Ay na pala yung kontonet. Bata. Paring kay. Oy, pare. Para swimming pool yan tayo. Boss. O pare, o. Sinang kapitan. Tanyan din ng lareng katok ka bata magpandan. Payas na kasana kan taneng. Magulit pa ngayon ni kontonet ay na. Wow. Yun, no? Kanyaman. Wow. Ingulang tayo ni ating pangito. Na? Yung pagkasinan mo, siya naman simen yan. Loko dyan. Itong Hindi ko naman. Wow, Eh, pare, mamakatawan mo niya simen. Ito simenta eh. Ito naman Pangasinan. Pilipino kahit nakapampa. Pare, develop Mo bro kayo yung papagkayan. Yeah. Pag malaw, Opo tang adwano kanya mas mahal naman manewan det adwano lang. kapitan ka no? Ka? Kapitan. Nung ka mo mga paras boss. Oh. Alas Manila mo rin boss. Sabi ng kapitan karatang mo pa tinalang mamaos eh. Ano? Kailangan tingong kapalitan. O di, try mo yan kaya. Pangkasinan. Try mo yan. Lain mo yan ba pa? Kasinan. Ne. Kondisyon naman eh, bayo pa Sige, eh. paano sintami? Sa Mga temple, kabaya, eh? banta mi sana eh. Ay siya mo, uning China la makin. Yan naman mabisa yata. Eh, sasapal. Alini man. Ay putang kayong kyatan. Sasapa na Alo yung grande yan eh. Alway Toyota. Toyota eh. Pero aircon okay naman. Tako lumabap, kain eh. Nissan la. Red na matibay na red. siya, matibiyal sa Ay kaya na reta boss. Puput la rin yung kyatan. Na? Puput la rin. Ka naman? Apor ba ako no reta? Bobo Puput la sa rin. akin.
Popularin niya huwag kata rin nisan. Kaya nga ito, matindi rin. Na boss? Ano yung manding dati? Lubog na akong labor ata again. O bila ko yung driver kapitan boss, poto. Mapay-route gagyan eh. Kaya mayari, green kapusan. Ang green kapusad boss. Yung Tsaka gani boss, alam malago gyan eh. Poto, pupunta rin, baka lang malago. Kahit tala ka rin kay boss. Na? Nalala ka rin engineer, kalatida. Ilapit rin native na. Oo, native lang gaya rin boss. Native lang ito niya. Native lang ito rin. Kanya manda rin eh. Malinamnam la rin eh, na? Malasa na rin. Malasa lang. Pero maragol ka rin, sasapal na eh. Sa matsura na rin marami. Mas wala. Ito yung ulan ninyo niyo. Parang kanda rin yung engineer. Pangsaw. Paano lang mga extra na maraming bibi na kong alas eh, oh. Maninayala naman. Ay. Pwede boss, yung cellphone mo, kailangan yan, mamamatay niya. Chain house daw. Kasi po naman, nagal kang biyema kanya, paano ka mabilis. Kailangan yung presence of mind, focus. Bagyan mo pagkakamali kan, Ang panyaganan mo rin. kanya ganun mo lang. Boss na na ako inuling magagaw buhay ken. Tama yan. Oh? Uling yung nito lang siya mo magmaneho. Dahil ako inuling yung matega. Igalway pa mo, ay kaya pa mo rin, alway tanggay. Manual yan, tay tangke ka, manual yan. Pila niya, kinta. Kinta. Si boss, oh. Bago na si Idol. Hindi pala niya idol. Matibay ka pala. Sabagay yung Korea, sino ko yun eh, na? Na? Kaya ni sumuko yan, kaya sarili ng bansa. Ba, bisa, mag-drive pa na ko tiyara. Wow. Ah, wow. Very good job. Pasado yung engineer na. Yun ang gamit. Wow. Ilang bulan ng engineer din. Kutsara pa mo. Pag nasiya pala sila. Kutsara na po. Luna yata ang banong yung magagamit. Wala akong na. May muli ka kutsara mo lang iyo. Malamban na nga magagamit to kung Alex, there. Yung obra ng Conchal Leo, ang miran. Ama yan. Ikuha may paikwanan mo na, boss. Alibo. Siyempre, kadigit niya ikaw. Kaya man yung walang tayong engineer, ne? Tumali. Luto boss, ano yung mga brody airpat? Ano yan? Walang Diyan porto kung day. nalalakong bali. Isang kapalyang layas. Ang pungagot. Sardinas. Hotdog. Karakal na, engineer. Dami na. Native ba kayo dito? Besta na naman. O? Paano tama niya man na battle kay Ricotta? Nakasabi mo? Manabata ka niya. Na? Manyaman yung gaya ni. Tama kan. Manabata. Kaya manyaman yung pag-upo engineer. Oo. Na masuli nga isawa ng engineer. Kasela na yun. Kinang ginerato niya pang Kok. Wow. Kailangan wala ka magluto at engineer. Yan ang magluto. Hindi, yan papaglutong ko. Ano yung istong bing, yakong luto na. Ay! Hindi naman eh. Yaman na tayo. Dumali yan. Tane, bab. Bumali, oh. Buri mi ata kontonet? Buri mi ata. Luto na kayo. Naman, no? Nasi, konto na tayo ni ba? Yes. Kalo may matak magkaroon ng dami dito. Sano? Kaya ito. Manyaman lang, ha? Gamatang ko na yun, eh, boss. O, boss. Ano Isang man lang mga areta kalakal doon. May dila pang Ay magdarang pakunakam kayo magdarang. itong maragol. Alam niya ito. Ayun niya. Hindi, pero hindi man yung ano, native. Alwala lasa rin native. Malinam namdan, ha? Meron kayo dito siya. Kaya pangan mo kayo rin. Boss, mga dog. Tatag yung mo si boss?
Ronald. Ronald. Kalagyo niya pumunta. Nilamay kayo rin hotdog, oh, nilamay pansin. Terno lapin ah. Galoyo? Kaya. Kanya man sa ba? Ito kaya palitan. Bibiyo ang diresweldo ya? Bibedo ka no. Matindi na rin, ang asawa yun eh. Formado talaga pa siya, baka bulos na rin posti. Na engineer. Kalinis na kaki na eh. Ali, quality. Tetera, pangulit po. Cuts na bakod eh. Talagang secure dyan eh. At chicken, ilang feet yan? 7. 7 feet? Wow. Cuts Mga galalam na 9 feet ka. So talagang secure dyan. Ah. Mabako Jenny, saan tinakakit? Pata mabuo na eh. Lalo po nung luminis yun. Wow. Basta po tang kapupol da rin eh. Tangan dapat linisan na. Oh. Dalating kahigan, loader. Wow, susuran na yung loader. Nagpalinis na yata nga kayat. Wow. Patang kayo makangala pa rin kahit ha, boss. Yung dalan ta, makakaya. Angat eh. Wow, akagi may antay dalan kasalesen. Palto tindalan. Kailangan makangaya kasi patang pagawala rin bale, boss. Kabakan din rin bale. Wow. Dapat sa tipo din kaya kayo niyo. So pilak po magkay maglimit. Wow. At tinalong pila-pila eh. Pero itong nabutan ng tatay. Tatay. Hindi na ako nakating. Ginawa yata ang balik ko.